Ayan po, my name is Policia ko. So, kung ikaw po ay isang empleyado, nandito po yung guidelines para wag kang kabahan o para i-allowed ka sa para mag-out mag-in sa checkpoint. O, so, ngayon kung ikaw ay isang bank personnel o workers ng bangko, allowed po yon. Uh, financial institution mga pawn shop yan, kasama yun uh, ano pa, groceries yung groceries syempre kompleto yan manong guard, kasama din uh, pinapayagang po yung mag in and out sa checkpoint pharmaceutical company uh, kasama din oh, public utilities vehicle ng company nyo pwede din uh, payment center ikaw empleyado ng PIM. payment center ay pwede rin at hardware so ngayon ano pong gagawin natin para mak meron kayong payagan kayo so all have to do is simpre, siguro yung ID tapos yung employment certificate to the purpose of quarantine ini-issue po yan ng inyong employer uh, meron na po tayo yan uh, tapos other, other documents pa na kailangan basta ang una yung ID employee certificate yon. tapos kung hindi po maintindihan na nag-checkpoint nung nasa frontliners ay kausapin nyo po yung wag po makipag away o maging kalmado lang kausapin nyo po yung pinaka-in charge kung ipaliwanag nyo po na kayo po ay base sa executive orders number no. 10 ng provincial ng Cavite or ng ano, series of the 2020 ay pinapayagang po itong mga workers na to. Siyempre, matic yan so ikaw ay isang empleyado ng security so matik. Uh, additional pa natin dito yung mga call center so at sa Corpio po ay uh, ano din po tayo mobile ng isang worker ay pinapayagan din po kahit abak. hindi po tayo pwedeng i-apprehend siguro pwedeng tanungin lang for verification but if you show your credential or your documents so okay po yon hindi po tayo grounds for court view ayun po so maraming salamat uh, at, at may mayroon pa marami yung mga deliveries pa po ng goods pinapayagan pa uh, oh, hindi naman po yung empleyado sa mga deliveries yon so, by the way focus lang tayo dito sa employees so thank you for watching uh, my name is Polisya ako see you in my next video thank you